Win this fashion show. Yummy! And I thank you. Isang makulimlim at maulang hapon ang bumungad sa paglalaro ng mga bata. Meet Vera, Bastek, Jason, at si Kenzo. Si Kenzo ay kasalukuyang taya. Hindi niya matamatamaan ang kanyang mga target tulad ni Vera. Desidido siyang makatama kaya sinubukan niyang targetin si Bastek. Subalit, di pa rin niya natamaan si Bastek. Kaya abangan ang susunod na mangyari kay Kenzo. Commercial break muna. Sa pagpatuloy ng ating kwento, ano ang mangyayari kay Kenzo sa pagkuha niya ng tsinelas?